Yo mga dre, yan, kumusta mga dre? What's up? Yun, kumusta? Gandang hapon mga dre. Yun, ang init. Ayun na naman mga dre, nandito tayo sa bukid. At magagapas tayo ulit. Mga dre, ayun o. Kailangan natin ng jacket para panangga sa init. Tsaka kati din ng palay. At tsaka mayroon tayong sombrero. Yun mga dre, yun, panibagong na naman, araw, panibagong vlog na naman mga dre. Yun, nagapas na kami kaninang umaga mga dre, hindi pa namin tapos, may dalawa na lang na dalawang na lang, taltalon. Hindi ko alam ng Tagalog niya. Yun, naggapas na kami kanina umaga, hindi lang namin natapos kasi tanghali na. Tutuloy namin ngayon at ayun, wala nang ulan, wala na yung bagyo. Tara mga dre, samahan nyo kami maggapas ng palay. At ayun, may mga pa kami, may mga hindi pa nahakot na palay, basa, nabutan ng ulan. Kaya baka Merkulis daw hahakotin namin, tsaka Bernes ipapaano namin, ipapa-giik na namin. Yun, madre, tara. Daming bunga na yung bunga ng marangkas. Ang daming bunga madre, ito yung kagapasin namin mga dre, yan. Tapos doon yung sa baba, kagapasin namin kahit hindi pa siya masyadong magulang. Ito na lang, at saka doon sa baba mga dre, ito na lang yung gagapasin namin, dalawa na lang. Madali lang tong gapasin, hindi naman siya masyadong makapal, manipis lang yung pagkakatanim niya mga dre. Kami din yung nagtanim dito eh. Yo mga dre, tara, gapas tayo. Yo, what's up mga dre? Ayun, pauwi na ako mga dre. Di pa namin tapos yung dalawa, yung isa na natapos namin. Yun nga kasi mga dre, ang hirap gapasit kasi madamo siya. Tapos masakit sa likod tsaka bewang, sobrang sakit mga dre, mahirap yumuko. Yun nga, parang may naipit na ugat mga dre sa bewang ko. Kaya nahirapan akong yumuko. Siguro dala na din to ng katandaan natin. hindi naman matanda, yung sakto lang. Kasi nga mga dre, at ilang taon din kasi hindi ako naggagapas. Mga 8 years ata mahigit mga dre, hindi ako naggapas. Ngayon lang ulit. Kaya naninibago ako maggapas mga dre. Kaya hindi na nahasa yung bewang natin kayuyuko. Kaya yun, naninibago mga dre. Yun nga, may isa pang gagapasin namin. Yung isa lang yung natapos namin kanina. Kaya yun, bukas ulit ng umaga siguro maggagapas kami. Tapos Merkulis ng hapon maghahakot na kami para Biyernes papagiik na namin mga tre. Hindi masyadong maganda yung ngayon mga tre, palay. Marami ang walang laman, tapos nangingitim yung nila, bunga. Kaya yun, lugi sa pagod yun mga dre.
ganito pala kahirap yung ano, kahirap magtanim ng palay. Sobrang hirap. Talaga pawis yung puhunan mo dito pag nagtanim ka. Yun nga mga dre, nandito na tayo sa may bato. Naninibago ako mga dre. Sakit sa likod. Grabe. Tsaka dito sa kamay ko yung paghawak ng ng kumpay. Mahirap. Nakakangawit. Simula nung nagtrabaho na ako, wala na. Kasi madalang na ako umuwi. Tsaka hindi na ako naggagapas. Minsan lang, ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit ako naggapas. Kaya medyo nahihirapan pa tayo mga dre. Nahihirapan tayo yumuko. Bale, na lang na mga dre. Isa na lang. Isang taltalon na lang. Tapos alam nyo mga dre, nanghina ako. Kasi kahit hindi man lang kumuha yung uncle ko ng tubig, yung may yelo, ayaw niya kumuha. Tapos walang merienda. Hindi kami nagmerienda mga dre. Ayun, joke lang yun mga dre. Yun nga mga dre, nandito na ako sa taas sa may bahay. Hanggang dito na lang mga dre. Sa susunod ulit, next time. Yun, bye bye. Love you.